Shoutout muna tayo ngayon sa ating mga member mga idol Kay Idol Marvin Maliveran Ava Atendor, Matt Vlog, Edwin Villaverde Janet Meneses, Queen Jason Jason, Ati Bing Bating Kay Idol Rick Quijano, Miss Mia Milorel Idol Sweet Joy Blind Family TV Jubanix, aking pinsa na si Howard Mateo is lit sa lahat ng mga baker, Security Guard, Blind Community at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Pakisuporta din ang channel ng aking kapatid, Ang Platandaan. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika nitong si Lolo Ramon. Kailangan natin na magiging alerto sa lahat ng oras. Ilang taon na kaming gumagawa ng mga ganitong ritual tuwing mahal na araw. Ngunit hindi ko pa naranasan na salakkayin ng grupo ng mga barangan at mga manlalasyon. Ngunit ayon kay Dadoy, may ilang pangyayari na, na nagawang maataki ng mga kampo ng kadiliman ang mga katulad namin ng na mga antingero at albularyo na gumagawa ng ritual sa lugar na ito. Kaya dapat pa rin natin na mag-iingat sa lahat ng panahon at oras. Sa gabing iyon, mas dinagdagan pa ng grupo ng mga albularyo ang paglalagay ng mga bantay sa palibot ng kanilang mga kubo. Doon na din sa labas, nagpasyang matutulog ang grupo nila ni Makro para makatulong din ang mga ito sa pagbabantay. Ngunit bago magpahinga ang kanilang grupo, sinamahan muna at inilibot nitong si Lolo Ramon at Lolo Pasio ang grupo nila ni Makro doon sa palibot ng malaking puno ng balite. Doon sa loob ng mga kawali, nando doon ang iba't ibang uri ng mga ugat ng puno ng kahoy at ilang mga bunga ng kung saan galing ng mga halaman. Nakahalo ang mga ito sa mga langis na nasa loob ng kawali. Doon naman sa mismong gilid ng malaking puno ng balite, nando doon ang maraming mga maliliit na bute na ayon kay Lolo Ramon, pagsapit ng araw ng Sabado, ilalagay na nila ang mga langis at mga ugat ng puno sa lahat ng mga malilit na buti na iyon. Ngunit wika ng albularyo, iba't ibang sangkap ang mga nakalagay doon sa mga malalaking mga kawali at iba't iba ang mga kapangyarihan ng mga ito. Mayroong sumpa para sa mga barang. Mayroong gayuma pampahid sa mga kagat ng mga makamandag na mga hayop. Mayroong gamot para sa lason at iba't iba pa. Gagamitin nila ang mga ito sa paparating na mga buwan at ang iilan naman sa mga ito ibibinta nila sa mga dayo doon sa isla makalipas ang ilang mga minuto, muling kumalat ang sobrang katahimikan. Mga hilik na lamang ang pumain lang sa kadiliman doon sa kakahuyan at iilang mga huni ng mga hayop at ibon. Ang mga nakabantay naman doon sa paligid, ang iilan sa kanila ay nakaidlip na. Pagsapit ng alas dos ng madaling araw, itong si Turo ang nagising bukod sa may naramdaman siyang kakaibang pwersa sa paligid, naamoy na din niya ang kakaibang sangsang na baho. Alam agad nitong si Turo na hindi galing sa mga kasama nilang mga albularyo at mga antingero ang amoy na iyon. Dahan-dahan na inilibot ni Turo ang kanyang paningin sa buong paligid. Ngunit napalingon ito kay Makro nakatabil lamang niya doon sa kanilang hinihigaan sa ilalim ng malaking puno. Uy ka nitong si Makro na mas nauna na palang nagising kaysa kay Turo. Naramdaman mo din ba ang mga umaaligid na mga nilalang, Turo? Nakapasok na ang dalawa sa mga ito. Ayon sa itaas ng puno ng kahoy, tingnan mo, nandudoon ang mga ito. Kaya nabaling ang tingin nitong si Turo doon sa itaas ng puno ng kahoy at nakita niya doon ang dalawang malalaking mga ibon. Sa kanilang isipan, maaring hindi pa naramdaman ng mga kasama nilang mga albularyo ang mga ito dahil nasa tuktok pa ito ng puno ng kahoy. Ngunit sina Makro at Turo, naramdaman na nila ang dalawang nilalang. Pabulong na wika nitong si Turo sa kanyang kaibigan na si Makro. Ano ang sa tingin mo sa dalawang nilalang na iyan, Makro? Wala nang iba pang makagawa sa mga bagay na ito, Toro. Hindi kaya ng mga manalason ang mag-anyong ipon, maliban lamang kung may mga kaalaman din sila sa barang at may lahi ng mga aswang. Sigurado akong mga barangan ang mga iyan o mga alaga ng mga ito. Ngunit sa aking naramdaman na pwersa sa kanila, mga barangan ang dalawang iyan. Pabayaan muna natin ang mga ito, Toro. Ngunit kailangan ng manmanan natin ang lahat ng kanilang mga kilos at galaw. Hindi na natutulog sina Toro at Makro nang makita nilang lumipat ng puno ng kahoy ang dalawang malalaking ibon, wika nitong si Toro. Makro, lumipat na ang mga ito doon sa unahan. Ang sagot naman itong si Makro, kaibigang Toro, kailangan ko ng kumilos. Ikaw na lamang muna ang bahala na samahan na magbantay ang mga nandarito. Kumpruntahin ko na ang mga ito. Ikaw ang bahala, kaibigang Makro, at mag-iingat ka. Sabihin mo lamang kung kinakailangan mo ang aking tulong sa tingin ko Turo kaya ko na ang mga iyan kung sakaling may planong masama ang mga ito at ang kanilang grupo mas nakakabuting nandito ka para agad na matulungan ang ating mga kasamaan ilang sandali maingat at dahan-dahan na bumangon itong si Maklo sa kanyang pagkakahiga nagpalingon-lingon muna ito sa buong paligid at pagkatapos naglalakad papunta doon sa puno kung saan nandoon sa itaas ang dalawang malalaking ibon. Ang mga nagbabantay naman ng na mga anting nero, nakita ng mga ito si Makro na naglalakad papunta doon sa unahang bahagi ng kanilang kinaroroonan. Hinayaan lamang nila ito dahil wala naman silang naramdaman na sa buong paligid masyadong malayo ang mga nilalang at mayroon pang tangan na mga malalakas na harang. Ngunit sa isang kisap mata lamang, biglang nawala itong si Makro sa kinatatayuan nito. Wika ng isang albularyo. Putik, nasaan na yung bata? Bakit biglang nawala? Sagot naman ng kasama nito. Babayaan mo na ang mga iyan. Baka bumalik na sa kanyang hinigaan. Ngunit hindi pa rin kontinto ang isang antingero. Kitang kita niya kasi na nakatayo pa ito kanina at bigla na lamang na nawala. Sa mga pagkakataon na iyon, sobrang napakabilis na umakyat at tumalon na itong si Makro doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Sa mga pagkakataon na ito, gamit na niya ang kakaibang kakayahan na ibinigay ng matandang nandoon sa lugar ng Santa Catalina sa sobrang bilis nitong si Makro ilang segundo lamang ang mga nakalipas agad nang naabot na nito ang dalawang malalaking ibon na sa mga pagkakataon na iyon ay gulat na gulat nagpulasan agad ang mga ito palipad at papalayo doon sa puno ng kahoy walang inaksayang oras din itong si Makro agad itong tumalon papunta doon sa kabilang puno ng kahoy para sundan ang dalawang mga nilalang na papalayo. Nag-uusal na si Makro ng mga orasyon na pampahina. Sa tingin niya, sa kanyang distansya sa mga ito ngayon, kaya na niyang maibato ang orasyon na ito at mapatamaan ang mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali pa, tumalon na itong si Makro pababa ng lupa at agad nang ibinato ang ginawang orasyon doon sa dalawang nilalang. Sa bahaging iyon, hindi na sila gaanong makikita ng mga nagbabantay ng na mga antingero dahil medyo may kalayuan na ang mga ito at nakapaglatag pa siya ng isang malakas na uri ng tagiwala at sa bulag. Ilang sandali lamang, tama na itong si Makro. Abot nga niya ang dalawang nilalang na nakalipada nang matamaan ang dalawa sa mga ibinatong orasyon nitong si Makro, agad nang bumulusok ng lipad ang mga ito pababa hanggang sa bumagsak doon sa mga damuhan. Mabilis nang tumakbo itong si Makro para malapitan agad ang dalawang malaking ibon na bumagsak doon sa mga damuhan. Ngunit bago pa makalapit itong si Makro, ang dalawang ibon na lumilipad kanina nagiging anyo na ito ng dalawang hukluba na matanda na nakasuot ng mga maitim na damit at mga maitim na balabal. Hindi pa niya klaro ang hitsura ng mga ito. Dala na rin ng kadiliman ng buong paligid. Ikinarga na agad nitong si Makro ang dasal sa kanyang mutya ng pangil ng kidlat sa kanyang kanang kamay. Sa kanyang isip, pabagsakin na niya ang dalawang ito at nang mahuli na nila at matanong. Ngunit mabilis nang umibis ang mga ito. Mabilis nang tumakbo papunta doon sa likuran ng mga malalaki at mataas na mga batuhan. Agad naman na hinabol ang mga ito ni Makro. Pagdating doon, huli na nang maramdaman ng binatilyo ang pwersa ng iba pang mga kampun ng kadiliman Nandoon nakaantay ang iba pang mga barangan at mga manlalason. Habang ang dalawang sinundan niya biglang tumigil ang mga ito sa pagtakbo doon sa gilid ng batuhan at pagkatapos sabay nang humarap sa kanya. Nakangiti na ang mga ito habang nakatitig kay Makro na parang sa isip ng dalawa na naisahan nila ang binatilyo. Limang mga matatandang barangan ang mga nandoon agad naramdam ni Makro ang presensya ng mga ito. Mayroong limang manlalason din at ang iba naman ay mga medyo may kabataan pa. Tumigil na din sa pagtakbo itong si Makro at nakipagtitigan sa mga ito. Hindi na tinag ang binatilyong si Makro. Sa tingin niya, kahit na marami ang bilang ng mga ito, kayang-kaya niyang patumbahin ang lahat ng mga ito. Huwag lamang na magkakamali ng kilos ang mga ito dahil hindi niya sasantuhin pati pa ang mga matatanda. Uwi ka agad nung isang matandang barangan na dahan-dahan ng naglalakad papalapit kay Makro. Ang lakas naman ng loob mo at ang tapang mo bata. Ang buong akala ko, isang matandang albolayo ang humahabol sa aming mga kasama. Ngunit hindi din maikaila na nagtatangan ka ng malalakas na pwesa. Ngunit ano kaya ang magagawa mo sa amin? Isa, laban sa amin. Alam mo ba kung ano ang pakay namin sa lugar na ito? At kung bakit kami umaaligid sa mga alburayong nasa palibot ng malaking puno ng balite? Kaswal na sagot nitong si Makro na hindi man lamang nakitaan ng takot o pagkatinag sa kanyang mga kaharap. Sinabi na iyan sa amin ng aming mga kasama doon sa unahan. Kayo ang mga namimiktima ng mga anting nero at albularyong nasa gitna ng mga paggawa ng mga ritual at mga orasyon dito sa lugar. Ninanakaw ninyo ang kanilang mga kakayahan at sinamantala ang pagkabukas ng kanilang mga dipinsa dahil sa kanilang mga paggawa ng mga ritual. Napatawa ang matandang kausap nitong si Makro. Pati pa nga ang iba pang mga kasamahan nito na na din. Sagot naman ng matanda. May kulang pa siya mga napag-alaman mo, bata. <laughs> Lahat ng mga naging biktima namin ay pinapatay tulad sa mangyayari ngayon sa iyo. Habang unti-unting kumikilos na din ang iba pang mga kalaban, humanda na itong si Makro. Wala sa kanyang isipan ang pagtakas o pag-atras. Lalabanan niya ang lahat ng mga ito ngayon. May kinuhang maliit na buti itong si Makro at pagkatapos ipinahid niya ang laman doon sa kanyang ilong, bibig at sa kanyang mga sintido. Ang langis na ito ay nagtataglay ng malalakas na harang para sa kahit anong uri ng lason. Alam ni Makro na ang iba sa mga ito ay manlalason, kaya kailangan niyang maunahan agad ang mga ito. Matapos iyon, may kinuha na naman itong si Makro na isang tila na kulay pula may mga nakaukit at mga nakasulat na mga salitang latin sa tilang ito. Itinali ito ni Makro sa kanyang kanang braso at ikinarga na ang dalawang uri ng kanyang agimat. Muling ikinarga ang mutya ng pangil ng kidlat at ang mutya ng balat na kahoy na tugas. Kahalintulad din ito ng agimat ng kabal. Ngunit ang kaibahan lamang ng dalawang mutya ang mutya ng balat ng punong kahoy na tugas ay para lamang sa mga kalmot o atakin ng mga aswang barangan o kahit na anong uri ng mga matatalas na bagay na galing sa kapangyarihan ng kadiliman ngunit wala itong bisa kung galing sa mga bala o sa mga ordinaryong patalim alam ni Makro na nakahandang aatakin na ang mga kalaban ang isang matanda Biglang tumakbo na din ito at may mga itinatapon sa buong paligid na parang mga pira-pirasong balat ng puno. Ang tatlong matatandang babaeng barangan agad nang bumuka-buka na din ang mga bibig ng mga ito. Ang tatlong malalason naman, matapos na magpakawala ito ng palipadhangin na lason, binunot na din ang kanilang mga armas na mayroong mga nakapahid na mga mabagsik na lason ngunit dahil nga sa mutya ng punong kahoy na tugas na tangan nitong si Makro, kampanti ang binatilyo na kayang protektahan ang kanyang katawan galing sa mga matatalas na bagay na ito na sapat para hindi makapasok sa kanyang katawan ang anumang laso na taglay ng mga armas ng kalaban niya ngayon. Nagulat ang isang matandang barangan dahil nasa likuran na ito ni Makro kanina. Ngunit nang hatawin niya ito gamit ang isang malapad na parang dahon ng anahaw na kulay itim, biglang nawala itong si Makro sa kinatatayuan at ang isang manlalason na papaatake na sana, bigla itong napatigil dahil napansin niyang nakatayo na itong si Makro sa kanyang kanang bahagi. At bago pa siya makagawa ng mga pagkilos. Biglang tumama na ang sapak ni Makro sa kanyang ulo. Sa lakas ng pagkasapak na iyon, tumilapon pa nga ang malalason at tumama pa doon sa puno ng kahoy na siyang dahilan para agad itong mawalan ng ulirat. Gulat na gulat ang mga kalaban nitong si Makro sa kanyang ipinakitang bilis. Ngunit dahil nga sa nangyari sa kanilang isang kasama, patuloy pa rin na umatake ang mga ito. Mabilis nilang pinagsasaksak gamit ang mga matatalas na bagay itong si Makro. Nagpatuloy din ang tatlong matatandang mga barangan sa pag-uusal ng mga orasyon. Naisanan ng mga ito na mapahina ang mga kilos at galaw ni Makro. Ngunit nagkakamali ang mga ito sa kanilang iniisip. Hindi ganon, kahina itong si Makro. Nakapaglatag na ito ng mga malalakas na mga harang at pambakod. Kaya walang ipikto ang kaninang ginawang orasyon. Sa isang iglap, biglang sumulpot itong si Makro sa likuran ng tatlong mga barangan. Sa gulat ng mga ito, agad na napaatras at nagpulasan ang tatlo. Ngunit ang isa sa tatlo, agad nang nahagip ito ni Makro isang pagsapak na tumama sa sikmura at liig nito. Agad itong natumba at nangingisay na parang isang manok na naputulan ng ulo.